Oh, nandiyan pala kayo. Mukhang tumataba ako ah. Wow! What's up mga kabiyag? Kamusta kayo dyan lahat sa mga naka-home quarantine? Lahat tayo naka-home quarantine. Keep safe kayo dyan lahat. And dyan lang tayo sa loob ng bahay. Huwag muna masyadong lumabas. Kung hindi naman, importante. Bago ang lahat, siguro may napansin kayo bago nyo binuksan or na-play tong video ko. At kung may napansin kayo, alam nyo na kung ano yun. Alam nyo na ang good news. Dahil monetize na ako! Yes! Thank you sa lahat ng mga sumuporta, sa mga tropa ko, especially sa family ko, sa asawa at anak ko, sa mga tropa ko dyan, sa mga tropa ko sa YouTube, sa mga group page, motorcycle club ko, Roadrunner at Honda Click Game Changer. Salamat sa inyong lahat. So, idagdag kong pasalamatan yung isa sa mga, siguro, alam niyo na to, dagdag kong pasalamatan, isa sa mga nag-inspire sa akin, at yung mga, palagi kong pinapanood, inaabangan yung mga videos niya, and sa kanya ako natuto. Sa kanya ako nakakuha ng mga ideas at tutorial, pati mga tips sa paggawa ng mga video. Minsan nga, ginagaya ko yung style niya, pero dapat may sarili tayo. Okay, pasalamatan ko si Sir John Inguero. Sir John, thank you sa mga videos mo. Kung mapanood mo to, sana ma-shoutout mo ako. Thank you so much. Oh, loyal na viewers mo ako. Hindi ako makapaniwala. Matagal yung review sa akin, pero worth it. Almost 3 weeks yung review sa akin. Pero naintindihan ko kasi nga kulang yung human resources ng YouTube. So, kaya masyadong matagal yung process. Pero sulit yung paghihintay. May mga nagtanong sa akin kung gaano katagal yung YouTube ko, yung channel ko. Nag-start ako last year. I think August 8, ganun. So, almost 8 months yung vlog ko, yung channel ko, bago na monetize. So, hirap. Sabi nga ng iba, dugot pawis talaga kailangan. Kung makikita nyo sa channel ko, almost 3 yun lang yung mga content ko eh. Yung tungkol sa business namin, yung pangingisda, kasi mangingisda kami, yung pamilya ko, yung business namin, at yung motovlog. Kasi motorcycle enthusiast ako, mayroon ako mga grupong motor, at may mga motor ako. So, sa loob ng 8 months ng paggawa ko at pag-upload ng mga videos, yun lang, paikot-ikot lang doon. May mga ibang content akong dinadagdag, and honestly nga, sa totoo lang, sa past 8 months, meron din akong mga na-upload na hindi gaano maganda. Kaya kita naman, hindi gaano mataas yung mga views. Kaya ngayong monetize na tayo guys, sa mga baguhan dyan, pilitin nyo guys na makagawa at makapag-upload ng mga solid na content. Yung mga gandang content talaga. Okay? So, kailangan pa ba ako magbigay tips? Ayun na, parang nasabi ko na lahat eh. So, tips na lang at advice sa mga baguhan dyan. So, enjoy lang talaga ninyo. At kung pwede, upload lang kayo ng upload. Kasi, parang trial and error lang yan eh. Mas matututo kayo. Mas ma-enhance pa yung skills nyo sa pagsalita at sa pag-edit ng mga videos. So, in past 8 months, marami ako natutunan. At kung bago ka pa lang sa channel ko, sa vlog ko, please pa-subscribe at papindot ng bell button para updated ka sa mga future uploads ko. So, palike na rin ang mga videos sa mga bago dyan at sa mga loyal ko. Balikan natin yung mga videos kong ginawa. Gusto kong makita yung pinaghirapan ko. Dugot pawis nga. Sabi nga nila, dugot pawis. So, ano pa? Hinintay nyo mga kabiyag. Let's go! Salamat!
Good morning mga kabiyag. Basta, basta! Ha? Ginagawa mo. Diskarte namin. Ayun, no. Ilalagay yan sa unahan para tawag ito pangkalang. Kasi lubog na lubog at maraming buhangin na nasa loob ng bangka. So, mabigat talaga. Kaya hinihila na siya ng truck. Then tutulak din namin. Kaya medyo iningatan kasi baka maputol yung unahan. Oh, sige. Sana mausog pa namin doon para pag low tide, maayos. Kamusta? Yan yung tsura mo, kasta na yan, parang nasa Ayaw mo. Ayaw ka Good morning mga kabiyag. Ano Magtaray vlogger na! Ginagawa mo! Shout out sa mga tropa namin. Hermano Was. Shout out niya mo. Shout out mo si Amori mo. Face what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Magkano? Gurado! 7-2. Isang banyera. Oh, kanina may dumating 7.5. Ito yung isda ko kanina. 7.5 to, mas maganda. So, nauna na ako mag-re-ice. So, sasakay dyan.
Yan yung isda ko. Hindi ko lang napunan. So, for delivery na siya sa public market. What's up mga kabihag? Sa araw na to pupunta kami ng motor show. Entry namin si Nana.